Ikaw, sino una? Tataas na naman ako. Ikaw? Ready na? Oh. Ito ba yung tinatawag na Chinese style Chowking fried chicken? My God, tingnan mo, video mo. Kuya na overcook. Overcook ba? Overcook, my God. Sabi mo kay kuya. Magganito. Hindi ako siya satisfied, pero malutong sa gaw-gaw yata nila. Joke lang. Joke. Hindi naman joke. Joke May alam. lang. Chinese lang nakabiliran. Friends mo na ba? Chinese style fried chicken. Wala lang, nothing special. Nothing special ba? Ikaw naman, di. Ako, wala akong sabi. Chinese style fried chicken. Hindi ko pa kinakain. Doon na pala magdala ng kutsara, gamit, cellphone. Kailangan dali. Bibig mo. Gabi mangya. Gano'n na. Birthday ni Aivee. Happy birthday. Thank you. I belated. Bukod na sa mukha mo. Ha? Bukod pakita mo doon ka. Yan. O, ikaw, Biggie. Ano masasabi mo sa chicken? Masarap, hindi mo pa nga natitig. Chinese style fried chicken. Bugbugin mo ulit, Franz. Chinese style fried chicken. Sarap. Bugbugin mo ulit, Franz. Sa ano, pagkain hindi yung description sa pagkain hindi pinag-isipan, masarap. Kala ko dahil Chinese style, kasi pag Chinese style matamis siya. Hindi pala siya matamis. My God. Akala ko Nadis kasi, maya. pag Chinese style, akala ko yellow. Akala ko nga yellow eh. Diba yellow yung ano? Yung sa ano? O, kala kain na kain. Alatang nagugutom. Kanina pa yan eh. So, unang Bakla. relax na yun lang. Parang, ano ah. Yun lang. Parang yung pinapalat. Ano yung white chicken sa ano